A few moments later. So yung mga buddy, ano, magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon for today's vlog, punta kami ng Pasig. Yeah, Pasig. Wala yung Ray-Ban ko. So kaya yun, kaya kami ng Pasig. Wala. Kaya kami ng Pasig. So yun mga buddy, update ko lang kayo mamaya. Alis na lang yung kanta. Buksan na yung gate. Naman, nakapli yan, oh. Kapli nga. Shout out daw sa mga gwardiya dyan ng mga masipag. Shout out pala kay Ray. Ayun, nakita nyo ano dyan. Mga baday, oh. Saan ka na yun, pare? Ayuda, galing sa Madlang People. Nak. Anong masasabi niyo po sa ating pisa ngayon? Makakuha na kaya ng ano, sakto? Depende pa. Pag sinalpak. Ayan mga buddy, no? Itong truck na to kasi baba ang transmission kasi ayaw na tumakbo. Ayun, no? Oh, ayaw na tumapak. Ilang araw na to? Tatlong araw na, di ba? Tatlong araw na rin. Bakit? Tag-isa kayo ni Aguilar. Ha? Tag-isa kayo ni Aguilar. Walang cake? Wala. Di, gusto ko yung cake eh. Hindi ba? Paano si Aguilar? Sino ba kasama ko? Si Bay, si Aguilar. O bakit sabi siya? Ba't sabi si Aguilar? Baka dun. Pag-dress lang sa'yo, kasi iba-iba may alam. Isa lang? O, sa'yo. Isa lang. Bakit?
May nagbigay ng ayuda oh. Galing sa opisina. Ewan nga ba din, binigyan kami ng ayuda. Sabi ko, kick ang sa akin, ayaw ko dito. Right? Ha? Okay, kuha ka dito. Oh, bigyan mo, Greg. Sumani ko, bra. Mamaya ako kunin. Oh, alas 10. Alas 3. Kala ko alas 10. Kuha ka na lang dyan, sabi mo sa akin. Pag ayaw magbigay ni Greg, buhati mo yung icebox dyan. Ano ang masasabi mo sa kalagay mo dito? Okay lang. Sabi ko, cake. Binigay sa akin pansit. Ha? Kumain na ako eh. Binigyan kayo ng opisina oh. Pansit tsaka royal. Galing sa sila. Hindi pa na hindi pa nagawa kasi ang pizza palaging mali. Kaya siguro sakto na siguro pag na kinuha pa ng mekaniko. Sino may birthday? Ikaw? Minupos ka na? Minupos? Lagpas ka na ng ano? Happy birthday. Tagdagan mo na pansin. Yung cake naman. A few moments later. Simbahan ng Pasig yan, di ba? Tapos palengke, saan? Palengke ng Pasig? Diyan din, di ba? Ah, dyan. Parang dyan din. Tayo mo na Pasko. Ngayon ka ng pakaliwa.
na ang karbante. Isang manok na yung bitson. Bibigay. Oh, isa yan lahat. Pag may birthday sa anak nila, mayari ng buwisit. Bukit. Kapag nagtrabaho doon ko ako, pre, ano, sa grupo kami, grupo eh. May naghawak sa amin na ano, pinaka-head. Sa grupo nila, kung sino may birthday, ano yan, pupunta yung pinaka-head sa inyo. Tapos, lalaya talaga ng ano yung pre, na bibili ng litson manok pre. 5, tapos may 5 piece na pre. Pero na, piece naman dati, di ba? O yun ang masarap talaga. 5 piece talaga pre, tapos 5 manok. May handa ka pa sa bahay, kasi birthday mo, di ba? Galing na, right? Ngayon, katrabahan sila. Sama tayo. Uy, kain ka na lang. Kasi birthday mo, nasa buwisin ka, lakad lakas kami kumita dati. Pakyawan kami, nagkasaling kami ng pintura. Punta talaga yung pinaka-aabot nagkawak sa inyo. Punta talaga yun. Kasi yung naghawak sa amin sa baba, naghawak namin yung ano, katabi ng may-ari, yung kaipain namin. Kasi yung kapahati niya, nakasawa ng Chinese na negosyante. Yung naghawak sa amin, lahat ng tao sa baba. Nagasali, tao na lahat yun. Yung nagpipilipon sa yan ko. Kung tama yan, no? Pag graduate ka ng high school, umuwi yan sila. Magkapatid. Pasok, pinapunta ako kagad pre, oh. Dating sa Manila, eh, pagkalunin, pasok, pinapunta ako na. Oo, kakagad. Trabaho agad, wala nang tambay-tambay ah. Nawiling ako sa akin. Sa sarap ng buhay ng tambay sa Libong. Hindi mo inisip trabaho. Kasi masarap buhay kasi mayaman na lugar. May nalak mo. Kung mayaman ka, maraming takula. Maraming barkada. Grasya ko, wala. May lang na lang. Dahil tao sa bahay ko lagi rin. Para kami tao sa bahay. Barkada kami. Yung magluluto, yung bakla. Yung bakla na mayaman. Kaya sa buhay. Pero babae na siya. Pira dyan. O pira ba? Meron na paritokin. Oo, babae na. Para ka Michael Jackson ba? Mayaman kasi sila. Tapos tuwing sahod pa ako bumagawa sa pira. Habang nag-ano siya, naglalaro ng mahjong. Pizza, pira sa akin kaya pre. Kasi pag matalo siya, pira siya. Talo ako. Hindi ko, sabihin niya, huwag na, tama na. Hindi na rin kami ng pagkada ko ng talo. Huwag ka dyan. Yan. Mabayaan naman. Pero yung grasya ko. Ilang na lang sa bahay.
natin eh. Gitna lang kasi din sila, no? Dapat dito gilid na sila, di ba? No? Motor, pumunta dito pre ah. Okay, yan siya nakapisto. Kaso yung truck, bilis eh, gumanon bigla eh. Bahan ako doon ah. Kala ko ang pumunta talaga. Pa rin ah.